yung brief ko. Ay, day off namin. Sarap buhay, yate-yate. Go, go, go. Hindi na magawa. Say hi to the vlog, Pop. May dalawa ba kayong pera? Hawak ng pera? Bangon ka, baka may sumakit. May isip pa naman ako. May hindi pa po ready dito. Hindi ko siya ready. Ba ako ready kayo? Behave! Balik ako. Lagi mo, oh. Napal mo. Parang kasi si Sam Smith yung nagladlad na nag-makeup singer ba? Kung maintindihan mo si Jack Cyrus ka, si Thunderbolt, ay si Sam Smith. Saan ko na akong mag-post niyo? Ito ay tama. Diba guys? Silang mangarap, walang hanggan, pagtikim. Galing mo! Wow! Talagang todo outfit sila. Of course, 2, 4, ma'am. 6, 7, 8 lang. Wow, ginugil. Wala na yung mga supplier mo. We're gonna ride a yacht. We're going to... I'm here to there. I don't know where is the location is at. Libre lang to. Uy, libre lang. Labot ko. Hindi ko maisip yung outfit ko today. This must be the... Hanap kami afam. My God. Pautahan na to.
na. Hindi na ako magpa-picture sa ano. Doon daw. Kaya tiyan na lang doon sa street. Sir? Ikaw na. Oh my God, sir. Ikaw, sir. Tapos malaglag siya. Oo. There's 3 bedrooms. There's a jacuzzi. Lang dito, pag meron tayo mga VIP guests, pwede kayo magpa-cater, we set up here, bar. Ito yung isang bedroom. And there's a private CR here. All rooms are air conditioned. CPC nito is for 200 passengers. So pag nilagyan mo ito ng mga 75 packs, napakadami. This is another bedroom. Ayun! Natapos isa! Hi, shit! Another bathroom here, and there's a jacuzzi sa ilalim. Wow. This is nice. You can see underwater. Ay, naka-submerge na. Opo. We're about 6 feet, so Ay, ang dami dito, Mako! mga 8 feet below water. Below water. Here you can drop some tinapay, pandesal. And Fish. sige ma'am, take your time ha. O sino ba malapit lang ikasal sa inyo? O mga Ito Dito ako. Ito yung mais na ako. Oh, dito ako.
Guys, 40,000 per hour, may libre pang sapatos. Oh. May free shoes. Ito, nagagalit na. Sige, tanggalin ko yun. Baka sabihin mo. Marte ka ha. Post naman post. Sabi siya, kukuha lang ako ng buwan. Yo. Ang niya. Oo. Kaning ganyan. Ganyan. Kaning ganyan. Nainis ka na. Kinukuha na ako. Lahat ng rooms ay air conditioned. Oo naman. Saan pa yung cupcakes? Ano? Saan pa yung cupcakes? Inside the bridge. Mamaya tatali ko yan. Tatali ko. Kasi ngayon na, bakit yan? Mamaya. Ay, Kagban! Jetty Port! Sino gusto mag-dive? Who wants to dive? May diving board. Oh my God. You wanna dive? I don't want to die.